the shadow of your silhouette. We are the Group 1! Woo! We are the Group 2! Objectives: to demonstrate teamwork, cooperate with others to complete a task, and participate in strategic planning. Materials: 1 plastic coffee straw, masking tape, and scissors. The challenge is to build the tower as all you can without falling over with the materials that are given. The work must be finished within 15 minutes. Gagawa na lang kami ng parol. Parol. Hindi ko alam sa'yo. Kahit saan ka ilagay diyan. Namang hindi pantay yung amin, pero grabe naman hindi pantay yan. Ipadam yan, ube. Ubusin pa yung straw. Ay, may time map. Huwag niyo ubusin yung straw kasi magagamit pa yan ng itindahan. Yung base natin. Tabaan na lang namin. Hindi natin kailangan ng opya ng ginagawa, matalino tayo sa sarili natin paraan. Nahirapan sila mapalo ng mananalo. Kaya parang walang kawa. Anong gagawin namin? Mahirap na Paano ba yan? Paano na kami? Eh, ang kaluluwa na yan. Alam nga namang panggap kami. Eh, kaluwag yun lang. Hindi mo uya. May nararamdaman ko. Babae tinatian matapos ng mga umuwi galing sa cemetery sa Nicolas. Wala mo siya extra sa gilid. Panang utak mo. Sana kung gano'n ka passion to. Papatingin yan. Ano to? Isa pang ganito, para isa pang kata. Hindi naman nakatabi na niya ko siguro. Uy, nato panalo na tayo. Panalo na. Panalo na kami. Stop na! Stop na! Bawal! Stop na! Naku, isang namin sa sarili yung laro. Hindi ko rin sa tela. Yung tela ayaw yung patay. Uy! Gagalaw. Huwag kang gagalaw. Decision kayo sa laro. Gatay na nga lang. Pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you, yeah. We're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing. Una rin yung corona niya, oh. Because it's times like these, so much I